speaker sa mga kita sa Si Juan na, si Bachong. Si Bachong mo po na. okay, speaker. May tulas na tayo ng kabante sila. Kaysa kita o schedule buwan. So, Hindi, padong lang po. Padong lang po. Padong. because if you are to be a speaker, you should be time. That is part of ego. Hindi lang yung mga speaker na halang. Speaker na we are supposed to start at the same 7 o'clock. So, dito mag-usap sa mga galing mo. Oras na punta. Praise the Lord na punta. We are trying to preach the gospel. Believe the gospel. Kaya unang going to get 50. Kalabot na ganyan sa Pilipinas na sa Ginoo, mas order na speaker na, pero mo ay nagkabi. So we have to read according to the saints, according to the word of God. Hindi mo kahit tayo na pumunta na mata, nagigugay tayo. Part and parcel, maripon, is part of training, is part of our practice mga kaisunan. Na di lang sa bersikulo, na natin ako ang pinaya, ako kalidad, ako ang pagtasan na ina. Tungkol kay ang atong improve, di lang ako ang knowledge, kung di rin diagam sa pagkuyo, sa pulong sa Ginoo. Isa kaya na, sige na tao. Memorize niya, nato, di lang ko yung mag-decide sa kunin mo. Nato, pasalat niya. Okay. So, Brother Willow, is there a first speaker, brother? Another first speaker? Another first speaker? Brother Kami? Would I repeat, no? Would I repeat? If we are assigned to be a speaker for this regular Bible study, appeal na itong discipline. Kung masayin ta ang first speaker, we should be here at 7 o'clock. At 7 o'clock. Kaya, itong time is precious. Nagyutan malapit niya. Science speaker ito, ha? Niya, lalay tapak, kung lang pag-ibsunan, which is not, no? Which is not supposed to be. And the speaker should be, should learn, should be disciplined. Kaya pala, pag yun, no? Para yung pagkita sa ito, training. Para tumilon. Okay, so ito lang naman isunod. Ipaging dita na tayo. I'd like to give you our first speaker for tonight, Brother Kami Abulay. So, sinabi ito na lang. Yan, wala ko kaya speaker o wala akong kalito eh. Ako, sa lulo ko sa pag-ibig at presidente ng speaker o kuhaan nito sa komento niya. Layo pa mo. Maybaw. At ito, kita o makakabil na lang kung layo pa maybaw siya na. Ato lang ito. Niya, kaya ikaw na ipunin natin. Matod pa sa table na lang. Isip na tuloy 20 builders. Ano daw ka ito? Layo ito na lang. Ikaw, ini pag-ibigay, muna po sa mga viewers na tulimalay. Pinapagayon ta sa mga Bible study na Lulis, sa Los Angeles, alas 7 sa gabi, kumanta o alas 9 sa gabi. Niya nato diya nga gamay nga ipapit, pining pumun kayo, nga ito sa kakiran, at akihon, nabiruan ka na sagradong mga larawan, na biblik. Kaya bago pa nila, nako sa Exodo 20, versículo 4, lingon niya ang Ginoo. Ayaw pagbuhat o larawan sa tanang mata sa larawan na naailaw siya. Yung sa mga larawan ilaw siya, ibabaw siya. Sa ito katao, layon, kabaw, ibabaw siya. Ayaw buhata ang larawan. Oh, sultan. Halo na yan. Ayaw buhat na ang larawan, ganang larawan na naglihok, ibabaw sa
yuta. Yung sa araw-araw pag-usulta. Yan. Kaya patuloy ko kayo na may larawan sa kabaw. Kaya kita sa isipro ng Virgilio. Kaya dapat larawan sa hiting, nagkitatan sa mga bitin. Kaya pasok yung pagbasa dito kayo sa tutuhan o larawan ibabaw sa langit. Yung sa mga nasa langit, buwan, adlaw, ituon, mga anggif, bilib sa nila pagkuhan. Jadi kung sa po ang mga larawan na nailang sa tubig, ito pagkakista, bukus, tanan, sa lakot na pagkasulti, tanan na larawan, hindi pagkuhan, wala yung sa tubig, sunan na langit stasyonal. Nabasa na sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 4. Kung yung nila, kaya ang tinukod na simbaho, hindi ka nalarawan, kundi ang Espiritu ng Diyos. Yung sa kasukan si Yesu Cristo digo San Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Yang matulog yung magsisimba, musimba sa Espiritu ng Pagkakunan. Pangutana, gano'n kami mga Katoliko, mag-ampo o magsimba, matubang mong lalaban. Ano ito mo sa Espiritu? Nawa aming mga born-again, huwag nalawan, bumbum. Anong pikilis kahoy sa hangin, kaya ito na Ginoo ang Diyos Espiritu. Ato ba, tanan ba na inalawan, nagikulit o gibuhat, Diyos ang tubang bibig. Nasa Jeremias 32:33-35, di mo na Ginoo, dunay wala ako isugo, dunasay akong isugo. Tato nga luha. Kasugo ang Diyos ayaw pagkulit o linilok o lanawan. Mutana kinsa maning lanawan. Mabasa na ito sa Uluhari 11:3. Giganlan niya niya. Astaro, Molok, Baal, Astarte. Sumbalik ko na ito pagkutana itong kag-exunan sa atbang mga na-ekstasyonal. Kahurnagin intergado. Kanang larawan ni Astaro, ngayon na Diyos ayaw buhata. Kanang larawan ni Molok, ngayon na Diyos ayaw buhata. Kanang larawan ni Baal, ngayon na Diyos ayaw buhata. O kanang larawan ni Astarte, ngayon na Diyos ayaw buhata. Ang pagkutana ba, huwag dunagag sulit ibuk simbahan sa Katoliko. Makitaan ba na nimong larawanan na nagparugsod sa simbahan? Ito ba, huwag makita. Sa ato pa, Katoliko nito pag-isugod sa Diyos. Nga ayaw pagsimba sa larawan nga gilang nga Diyos. Kung may matawanan, Tarok, Astarte, Molok, Baal, kung may gilang Diyos. Puno na may larawan nga gikulit. Pero kining larawan na wala nga gilang na Diyos. Nahigawas ba sa kasuguan sa Diyos? Ang tubag, wa. Ganun man, mismo ang Diyos na sugo. Nasa Ezekiel 41, 18-19, hindi ng Diyos pagbuhat o larawan sa tao. O larawan sa batanon ng liyon. Diba na larawan sa batanon ng liyon? Nilundong ko sa mga nga sa trabaho mga Baptist. Kisi-kisi siya aning mag-inulog larawan sa liyon. Kisi-kisi. Kaya namutan lang siya, kung saan ang larawan sa liyon? Ikaw ka ng liyon, nagpa-represental na sa kaogan ni Kristo, nasa siguro niya, ayaw kaguot o Buda. Kaya ang liyon nga si Kristo, nilaok na. Ikaw ka ng liyon, kita mo sa titulan, pero si Kristo din na. Represental na sa kaogan ni Kristo, nilaok na sa kaya siguro ayaw kaguot o Buda. Kaya ang liyon nga si Kristo, nilaok na. Ibuhak-hak siya tawa. Sa kumabasa na ko ng liyon yawa, imuduwakon. Ikaw basahan mo. Basa siya o Pedro 5:8. Apa gusto pa ko? Klaro, kiningon na yun. Pagbantay mo sa kanunay, kaya ang liyon mo yawa, nangulo, nangitag ko bunun, katuwaan ka na, liyon na yawa. Ika liyon si Kristo. At nagihinan, huwag kakabawaran. Diya sa Biblia, doon ay duha ka liyon. Ang liyon na si Kristo ang ibasa, amo na amo. Kanang liyon yung ibasa, inyo na amo. Mabasa mo na sa tiyo 4:4. Nga kamong liyon, kasi Kristo, yato, disilto. O kang inyong liyon, lumong yawa, nidumro
man. Ningon man yung liyon. Kung tinuod kang Diyos, ini bato hibor pa. Kung sa ito para sa among liyon, ningon ang mong liyon, dili mabuhay ang tao sa pala, hindi sa tulong sa Diyos. Ang inyong liyon nagkakawataw, balik siya dyan. Ang inyong liyon kundi naman. Di magpindi ng amos sa tuloy ko na. So po siya kaya pamilya ng amos sa tuloy ko. Balik ang liyon na amos mo natin. Gingan niya, kung tinawag ng Diyos, apat sa pagkakas. Kaya nagsulat na, dili masama di mong mga tiil. Sa playan ka sa panghin, nagtuin yung liyon. Ang liyon na amos sa tuloy ko, mada, lingon mo ng liyon na amos sa tuloy ko. Nagsulat na, ayaw tintala ang Ginoo kay mong Diyos. Nanguha inyong liyon, ako ninyo, nabibasa na ko. O sa katapusan sa Matthew 14, lagot naman yung liyon. Iyagin, pag-aw, hidigan niya na niya sinaligan. Gidaan niya ang among liyon nga mong amo, sa bukid, ang bukid na makita na ng syudad. O, di ko lang inyong amo nga liyon. Kining ka na, ihatag ko kalimo. Basta mulhod o musimba ka lang. Ang amo sa Katoliko ngayon, ningon, nahisulat na, mo'y simbaha, ang Ginoo ngayong Diyos. Sa 11, ningon diri, o bilaga ang amo sa Bornakil mong Diyos. Kung natin mo nakita, pili mo ni amo. Ako ipagkata, pinag-istudihan baga. Kung sa 11, bilaga ang amo sa Bornakil mong Diyos. Kung siya, namin ako nakita ko. Hindi mo nagibasa kinong amo. Ako lagi lumang, hindi mo so siya, mga nagyas mga kasunod balang kasulatan, dili, tanang ulit na nalawan, supak sa pagubagkon sa Diyos. Nga naman, iklaro sa Jeremias 32, 33, doon ay akong itubo, doon na sa iwa ang itubo. Nasa 35, nagsimba ka mo kung Diyos, kumahinong ka, wakpo mahimuot ka rin. Nasa 32, laang may iyang itubo. Yung sa nalaman na, mau nang maingon sila nga simba mo mga kanyang santos, paghiram ng dala. Kita ka ng tuon sa balang kasulatan o sa doktrina sa simbahan sa Katoliko, nasayon kita dunay duha ka mata sa simba. Simba nga iya lang sa Diyos. Yung tawag ito, idolatria, iya lang sa Diyos. Mabasa ang Salmo, ito 24, sa simba nga iya lang sa Diyos. Doon na sa isimba nga pagtaho, worship, nga ihatag ako nagto sa kabalaan. Wakong si Daniel, basa ito sa Daniel 2:26, simba siya, o ningon si Daniel, ningon ang si Hari Nabukan na lusod ng Daniel, pagkagamhanan ningon Daniel, sa imong Diyos Daniel. Huwag iban ni Daniel, ang isimba niya, kaya ang isimba ni Daniel, na kailaman, na dili siya may gilukan, kundi ang Diyos, kaya gidada ni Daniel. Lahit kang San Pedro, katong si Cornelio, sa buwak Kapitulo 10, versículo 26, nga si Pedro, isimba ni Cornelio niluhod, o mingon si Cornelio, alam si Pedro, tao lang ako, iyo sumbahan. Dito sa tawagan, may kay Pedro ko, Iglesia ni Cristo, ito niyang katawaan, kaya kamong Katoliko, sige mo grudrun dalawa ni Pedro, kung din sa Biblia, doon na nilihod ni Pedro, di palarawan, tao na ni Pedro, at nilarawan, gano'n siya. Iba baro, kanang larawan, di na namubad mo ninyo, kinarawan na na. Kasi tao ni Pedro, pero ingat niya, baro, kayo kung siba kayo, tao na ko. Ingat na ko siya, huwag ka kasabot, ipabaro kong Pedro, kung siba niya, kay Iglesia ko. Nari Iglesia man, huwag man siya kailan kasi niya isimba, gihilaman niya nga si Pedro Diyos. Pero kami Katoliko, nisimpa ni Pedro, huwag man ni mo ilan si Pedro Diyos. Among pag-ilan si Pedro, makatabang, makabitbit sa mong pag-ampo, sa among ipagayo, pagkatod gantos ito. Kanya kung nag-iglesia, kaya kung Diyos ni Pedro, huwag ang Diyos siya. Baru, Katoliko rin, musimban ko nila iglesia, di maksabot. Nasuko ay iglesia. Apin na ito, pinipusay siya. Pagkatod naman, musiko na. Sila na iglesia niya, wala kisabot na ito. Wala nga, ang pagsimba duha. Nga naman, Diyas bala kasulatan, diklaro, dindikan sa Old Testament.
Kaya isugo sa Ginoo nga dunay mga pag-ampo pagsimba, dili direkta niya. Hope for the new city Luigi. Tutulong ka mga kigala, galing direkta na sa Ginoo. Sa may sabag sa Ginoo, ang inyong ipangayo, inyong iampo, nadumog ko, hindi na po ihatag. At ito na iampo, ihatag ito si Ginoo. O ang pag-ampo ni Ho, gamay niyong ihatagan sa pag-ampo, ihatag na ako, mao yung dungdung, dili ang inyo. Klaro kayo, nga doon na yung mga pag-ampo, nga ang Diyos, dili mo sugot, direkta, dili iagi like tao. Kinsa ikaw mga tao nga banaan. Kailangan sila sa sabakan o tubol tapat sa Ginoo. Dapat yung biyarag ng tao banaan, magadas na kampos buhay, ang tubag na. Nasa Pinadayan, Kapitulo 8, versikulo 4, nasa sa Pinadayan, Kapitulo 5, versikulo 8. Nasadyan ang 24 kabinuha, nagatawan sa Diyos ni Hapa, sa tubangan, sa kordero sa Diyos, o ang ilang kamot na kaso, o sa pagbukhat sa ilang kamot na kaso, nakita sa kordero sa Diyos, ang ilang ibitpin, o mag-ampong sa buhay. Klaro kayo, nagdaw mo na sa Diyos, mag-ampong buhay, ginatagdag po sa kordero sa Diyos, Diyos Kristo. Sa ako pa, kung mag-ampong na mahal, o mga binagay ng soon, sa legislasyon, ayaw pagdirikta sa Ginoo. Nga naman, ningon ang Ginoo, balaan ako, dili ko masagol sa huwag. Leviticus 19:2, yung ang Ginoo, limpyo ko, dili masagulan ang hugaw. Yan tao makasasakang bato sa Ginoo. Huwag mo sa Ginoo. Wala mo siya, di mo siya masagol. Kung nagmuhapita sa mga tao, ang nangaging hugaw niya na limpyo, o kadto mga tawhana, kung paduol sa Ginoo, kay limpyo naman sila, mas daling maayo. Yan naman, nalimpyo naman sila, gikan sa hugaw. Nakita pa mga na malimpyo, hugaw mo ta. Kung yung mamugos, kita direkta sa Ginoo, pagpangayo, kitwag isantos, masangin ka sa kateksto. Kung sa teksto ha, Isaiah 52, ngayon na Ginoo, tungod sa inyong kalapasan, tungod sa inyong kasalanan, huwag hinungdan nga dili na ko maminaw. Ilibot sa ito nga ginubungol, nakadungog, o pag-ino niya, dili na ko maminaw ninyo. Sa ito pa, ang inyong gipangayo, di na ko ihatag. Kaya naman, naputos mo sa kasalanan, di mo masagol na. Mga nang ingon ng Ginoo sa ngayon ng balang kasulatan, mangita ka mo, pagkatapang, abyan, nagto sa langit. Aron ay gumanin ng tanan, tinigtapo sa inyong pinabuhi, dawaton ka mo sa pulianan nga dili mahanaw o pulianan nga lumaday. Asa mabasa, Lucas 16:9. Ningon ng Ginoo, mangita ka mo pagkatapang, nagto sa langit. Sa karaan nga, may nagayon sa dulo, ibot lang. Kung ibot lang, yung kapag tao ko Biblia na sa mga, mayroon kayong magka, ang words na gamit, pangita ka mo abyan sa langit. Mga nag-abyan. Talagang Bible sa papagkaraan ka, magkanta ka. Pangita ka mo abogado sa langit. Bugano rin, bugano langit. Tapos kapitulyo. Yan yung sa Roma, Kapitulo 12, Versikulo 2, yung Ginoo unsay balawd sa yuta, maulay balawd sa langit. Pasakop mo sa balawd sa yuta. Ikaw makasaka, dalawad ka sa Kapitulyo. Ubang ka na ito. Yung rumis, gano'n yung doon. Wah, tuloy pa ka sa bigas. Mayroon na rumis, luya sa danoy. Gaki ng pao. Gano'n ng pao. Mayroon sa kulang pao, pulan na doon. Dalikit. Kaya, karon sa yuta na, yan ko naman Ginoo, unsay balawd sa yuta, o balawd sa langit. Kaya hinulumi ang langit, dunay hukmanan, dunay kurte. Diyos Korinto, Kapitulo 5, Versikulo 10, Hebreo, Kapitulo 9, Versikulo 20, doon na sa kurte sa langit, pareha sa Kapitulyo. Pero tala, kinsa abogaduha, may abogado sa Kapitulyo, tubag di abogado sa mga Santos. Kasi manalipod, mula ba, diyan kanina. Muna mga kalaang tao may siguro. Di kayo susugot na angaan sa bata, why sangay santos. Akong lolo, akong papa na kabuto. Dito sila, angaan mayo ng tao dito sa tao, pinasubay nila sa kuwan na alam na. Ano man, na tanan nga na niya, sangay na sa santos. Kaya ano, kung unsay nga ni mo, ako Tomas,
Mahana ko ni kalibutan ang tagpo Tomas. Wala ditulo sa katigulangan. Nya ko lagi mga Lorenzo. Ikamatay mo ang tagpo na ko Lorenzo. Ano naman? Pareho na may Sagay Santos. Walang binus na ginawa ng lalo para Santos. Karon ang bunyag ko yung ikan project. Ano pala ito sa Cuba? Kinsa ginawa ni Churchill. Churchill? Nung Churchill may nga siya mo. Hindi na pwede siya po na siya. Churchill Peter Patrick. Ano naman? Ang iyang mama Charlene, yung papa Jerry, ano Churchill? Jerry, usap-usap. Pagkabot bigla sa kasi kung kanisiga siya, silpon mo, di na pwede, silpon mo na. Ganun silpon mo na. Ang iyang mama Silya, ang iyang papa Ponsi, mga silpon. Sama ni, mauna dito sa tutan at bilangan, nangatungan, walay sanay, muna haron mabuhi, ang lahuna sa katigulangan, atong palayon ng maunang pagtao, pag-respitar sa mga balaan ng mga tao, dala sila mga santos. Kita ka sa YouTube, kita ka magdalaw, ulay kitibha, ulay gugmo, ngalarawan, may kasalut bunal. Ikot na sa tabi na sa Salmo 64. Sili yung ligno, gigulog nila, isog nila buwang limalay, ubi buwa nila ang mga balaan ng rawan at ibuwa. Walang kita isip sa kamagtotoo, laon sa simbahan, ito sa Ginoo, sunod kita sa tulo simbahan. Sa tulo simbahan, tulo. Yung pagkapagdiringtan, ito kay Gabo. Sama, aking mga balaan ng mga rawan. Para magkailangas na kwento, anak tubang ng mga rawan. Kaggalon niya sa Brad Bilog, siya kahit ikaw ang uliko, speed bro, ano yun? Ganas, makita sa mat, ano? Ganas, ikaw pa, kaya nawa uliko. Bilang siya din, ano, Pedro, kasi ito, at Pedro, sige mo, pero wala sabot, nag-sabot yung Pedro, ako'y hapon siya pag-ampulong dito. Sakto yung Pedro, at ako na, nag-hapon dito. Kando sa, kaya na yung Kapitulo 8, siguro 5, Dapat sila, ayaw, dito. Nag-text ko na. Wow. Kaya kung ingon, ako dito, nag-text ko. Nagkakampok sa mga balaan. Nagkakampok buhay, idal sa mga balaan. Sakto yung Pedro, pidala na ito. Ang puro dito. Wala gagamay natin kasi, kaya naman ito ang speaker. Ikapak renta, at ang speaker. Ito ang kagubalik, ang wala ito. Hatag ko sa ito ang presidente, microphone sa MC niya, si Brother Arman. Salamat sa iyo, Brad. Kami kamusta sa labi na lima na yung pangit ng review na ito sa larawan. Kunya, jadi tama-tama itong kailangan ninyo atong next speaker na review na. Itong speaker, ikagihapon din sa Duba Chapter. Atau sudaton sa sifat kepalakakan si Brother Joel Ramasani. Ayaw gabi mga isod ko ni Hari Cristo. Yan sa kita karon alang sa pagpaamit sumala sa Biblia, no? O nga igumaglagan ako sa iba pamutin ko nga pasalamat gabi na sa atong presidente Bernardo Maper. So Katis Bernardes sino man sa mo pagtikon nga presidente sa Minister sa Cuba, Santo Niño Paris, Bertami Caburnay. Ang presidente si Jocelyn Caburnay, sama ba ni Bertami? Mga saan sa Ginoo na ang tulini, isa layo-layo. Sorry kayo, pinalik ko kamay. Ako na hindi mawagso ng pagka-Diyos ni Kristo. Na atong luluan na
si Kristo, Diyos o tao. Ano ba yun? Tao nga tao yung man Diyos sa no? O nga, mga isun, sa dili pa ako kini ipabot ya kanini ang mga bersikulo, pasensya na kayo magmukot sa akong sayo. Kung ano ko sayo, ako na. Pero kung naisakto sa Ginoo na, no? Sabugan na. Mga isun, diha sa pagsupak sa itong mga isun, diha sa Numeros 23, tutuling 19, nagingon. Ang Diyos dili tao o dili ilanak ang tao. Kasato pa ay sayo kayo Katoliko. Diba klaro kayo nga ang Diyos dili tao o ilabi ang dili siya ilanak tao. Kunya sa inyong kinatiguan ng mga pag-ampo mga Katoliko, ngayon dahil po Santa Maria, inahan sa Diyos, inampo mo gawin kung sa ron. Santa Maria, inahan sa Diyos. Ganong na naman na inahan? Nga, nagpatinaw man ang maong nasuwat sa Numeros na dili iyan ang tao. O nga, gibugangan pa kayo nila. Diha sa San Juan 4:24. Ang Diyos walay buko kung walay ulod. Naklaro kayo na kamo mo nga si Kristo Diyos pero ngano na doon sa bakaw. No? Gani balian mo sa punta siya sa buko pero kay patay naman siya idughang na lang. No? Mo pasabot na buko ay ulod. Sayo napagtulunan. Mga Katoliko, pagmata mo, atod pa sa atong mga kaisunan, kaya ilugalan kayo nila na ako ang Diyos, kung wala'y lain ng Diyos. Diya sa Isaiah 45:5. Wala naman na lain Diyos. Kunya, nganong ana pa may Diyos nga may bukog kung bulod. No? O nga, Kilikro sa kayo kay Ningon ba Galacia 1:8 nga Ningon ba ilang gamit ni bersikulo ha? Nga Ningon siya kung may magwali o lahing sa akong giwali bin sa angin pagikan sa langit sila tumulubang pag kadaghan ng Katoliko katulubon. Di ba? Mura sa isa to pero dili na po sila saybon ang ilaran pagsabot ko ay sa'yo. Kay Biblia ni. Diba? Biblia ni. Kasato pa, ang pagsabot na kayo akwa. Kay ila makinig ipang tiklin ang mga bersikulo nga ang ngayon ka nga ipadayag sa kanan. Itang mga Catholic faith defenders ato palikabutan nga makapaparugta nga si Kristo Diyos o tao nga matuod. No? Debatod para ba sa Osiyas 4:6 ang tao ang kulang sa libalo. Malakyak. Matod ba sa Osiyas 4:6. Kaya sa tutubag sa Juan 8:58 Ningon niya si Jesus Ingon, so wala pa matao sa Abraham, ako diha na. Kung sa itubag sa mga tao kaya itong panahon, diya si Kristo, ingon nga, wala pa kaya kay 50 anyos, mukhang kulka nga diha na ka. Ako di pa sa buong, lagi dito ni Jesus, diha na rin siya daan, sa wala pa matao ang inyong mga katigulangan. Sakto, gusto kayo ng ibuhingan na pulong ni Jesus. Kaya galing diha sa Juan 1:1 at sa 2, ingon niya, ang pulong Diyos o ang pulong uban sa Diyos. Sato ba, kung diha ang takuto, insakto ihapon mo nato sa paginaw, kaya pulong man, nato ba Espiritu. Ang pulong Diyos o
kung ang pulong uban sa Dios. Walay nabuhat bisan unsa kundi pinagi kaniya. Nasato pa kung anak ka diha mahimo gyapon na mainsakto ang ilang suha. No? Kaya naman, espiritu man, ang kanang pulong espiritu man. Kaya bisag kuha ka suliyo sa sita. Makadumo ka sa tiwa mo kung sa istorya, ng espiritu lagi. Ang Diyos pulong, kung ang Diyos, ang pulong Diyos. At sa San Juan 1:14, mingon nito, o ang pulong na himong tao. Karon, mga iso niya ni Kristo, mga dili Katoliko, na sunod sa itong programa karon. Pag-ingon ang pulong na himong tao, o pipuyo siya uban ka nato. Naunsa diya ang pulong na himong tao. Kung sa mga tao, kinsa magkawana, mao si Jesus nga anak ni Virgin Maria. No? Klaro tataw kayo mga isun, diya sa Biblia, kita ato yung basahon, ang tanan dili ay dili kay ato na siguro na lugar nato, lugar nila, no? Diya sa San Juan 16:15, ngayon si Jesus, ang tanan nga iya samahan ako ka. Kung sa kuno, ang tanan nga iya samahan ako ka. Nangayon yun, si Jesus, maman gani nga kung magkabasa ta nga ang Diyos samahan, nasuko ka to siya nga na pagsulti, yan ang kuno nga, kung naama kayo sa Biblia, mangayo ka. Kung nasuko ba ang anak, kato sa siya naman, sa iya gisulti samahan. Nabuti pa sabot, kay wala man, laptop na pag-istorya, ang tanan sa iya samahan, ako ka, ni Angkol Jesus yan na. No? Ya, bugal mo kayong pinakalipon na versikulo ng Isul. Diyan sa Isaiah 9:6, nag-ingon, kay nagtao ang ganado, ang usa ka bata, o siya magpando sa tanan. Maalam mong magkatambak. Diyos gagawanan. Walay katapusan na amahan. Unsa karon bata. Diyos amahan bagay. Diyos sa ako man din klaro kayo. Nga ang Diyos ay mao si Kristo na tao. Matod pa sa anghel na tao sa lugso ni David. Ang bata. Amahan Diyos. Sumakot na niya, Biblia mali. Sa ito ba? Sa ito, mukha ko. Eh kung ila ba nang ibasa sa ito mga sulpot, yung mga katbang, wala ko pabibro katuling ko. Kaya klaro mo kayo, ang bata, Diyos, amahan pa. Napo kay bata na mahal. Maalam mo magtatama, manambang ng bata, maalam mo manambang. Sa ito pa, ang Biblia, ang naisakdon, kuman sa pagbasa. No? Mga diya sa San Juan 20:28, yang pun kali si Tomas nga si Jesus yang Diyos, no? Kaya nung doon tato, nanirado sila niya isul si Kristo. Diya na ingon si Jesus, ikapa ang sama ng kilid kung ang inatian sa lang sa taon-taon. O sa po Tomas, Ginoo ko o Diyos ko. O sa tubang sa itong mga kaisunan, nga atong mga katbang, ingon nga, nakaligtan na ito ba? Nakurat ba? Di naman niya kung makurat mga isun. Kaya napo niya tapos kung iskakawa niya, daan na kung isulti nga, din ni Jesus, katong nag-permitting niya sa kwanto, din ni Jesus, ipay mawag ko siya daan. Yan ay nakukuratan na siya. Dito, nakuratan, yan kung si Jesus, kasi po Jesus, dito, ingon si Tomas, Ginoo ko, o Diyos ko. O, awa, Ginoo niya, o Diyos pagin niya. Ano? Sipiat ba rin nila? Wala ba sipiat? Kaya klaro man nga, Diyos, kinsa may waking putahan ng siniradan. O nga, Diyos yun, si Jesus, mga iskor. Ingon siya diya sa Ulong Juan 2:22, 23, ingon, ang
likway ni Kristo. Kung sa ano, ang makakon kadtong nagsalikway ni Kristo. Kaya ang nagsalikway sana, nagsalikway usap sa amahan. O kami dawat sana, idawat usap sa amahan. Mapasa na ito sa 1 Juan 2:22 kung sa diay, ang idawat sa anak, idawat usap sa amahan. Kung idawat sa amahan, idawat usap sa anak. Mga ang kamaturan kasi Kristo Diyos kayo tidak ka kalikon usab lalaki kalikunan sa bersikulo kagi gamit ni San Juan 10:30 ako ang amahan usara kasi po ni Jesus ako ang amahan usara kasato ba diay ako tinaw kayo nga masabot nga usara sila no usara sila kani diya sa Roma 9:5 si Kristo labaw sa tanan. Diba? Labaw sa tanan. Kung nailabaw sa tanan, wala mayo sa Diyos ang mahal na nila. Do, naunsa na mga nilabaw ng mga tanan. Ako wala ka berita. Diba? Wagi mo reklamo ang mahal. O nga, kataw nga siya usa ka Diyos. O diha sa San Mateo 5:31 ato sa 5 ningon si Jesus mubalik ang anak sa tao aron sa paghukom. Kinsa may anak sa tao? Si Kristo. Mubalik aron sa paghukom. Ngabuk pasabot ang nakaanhi na kung gitawag nga mubalik kay katuwa makamakaanhi di na mahimo nga tao kung ibalik. Tahu na siya tingali, no? Kasado ba, kung lubalik, tigali, diha na ang maghukom. Yan, saya na ang Kristo, di na manunlok, lubalik na siya aron sa paghukom na. No? Yan, kinsa rin maghukom, mao si Kristo. Mao si Kristo mga isyon. Nagkanya niya sa ibasa, ibabi sa isyon ng madami na itintal si Jesus, aron pag kaya nagwasa siya 40 ka adlaw, 40 gabi, igutom. Unya sa niya, igutom, di ko nagyawa. Bawa ko, gana ka sa Diyos, ikuha kining paan ang patok. Bawa igutom ka. O kita sa angin mo siya sa layo, sa muntod, o ipakita niya ang syudad. Itintal niya sa makatulog. Kung sa ipo ni Jesus, sa diha itintal siya, ingon, Jesus, ayaw tintala ang imong Diyos. Kinsa na si Kristo? Diyos. Ano man? Pag-ingon nga, ayaw tintala ang imong Diyos. Kapag mga kaisunan, ayaw tintala ang imong Diyos. May kumaw niya mo. Pero sa imong, di ka makitala yung pit. Ang pagkutana ron, pag-ingon ni Kristo, ayaw tintala ang imong Diyos. Kinsa may ikaw pa nila dito? Sila ang magtutuha. Kaya kinsa may itintal? Si Kristo may itintal. Kung ingon si Kristo, ayaw tintala ang imong Diyos. Mahal siya itintal. Eh sila naman dito. Parang kung bugado ba? Hindi ko ba na? Namusla ba? Hindi ko na bugado. Paniro. Asa man ay kakaroon? Ito mga abogado katawan niya, wala pa rin kayo paniro ka niyam ko sa mga ibaban. No? Kakatawa pa rin, katupag-ingon nga, ayaw tintala ang imong Diyos, siya kita kasi Kristo Diyos. No? Wala na, yan sa pinadayaman niyo, no? Tuling city, ningon usap si Kristo. Yan yun, na siya Diyos. No? Ang budao, baka dawat, nini, gikan na ako maya Diyos. O siya, akong anak. O siya rin, o budao na usa ka tao, umat siya, panaw kita sa yuta sa kalibutan. Kung siya budao na,
siya mahimong ako anak kung ako mahimong iyang Diyos. Si Kristo ginigod. Nga sa ato pa rin, kaning mga kaisunan na ito gawa ka ila pa rin Kristo nga Diyos. Igdaog nila, makaibawan nila na ako rin. Diyos ito. O nga, karapusan, versikulo mga ison, diyan sa 1 Pedro 2:22, ningon ito, si Jesus walay bakat na bigawas sa iyang baka. Walay bakat. Nasa ito pa, ito mga hubag na ito sa masupa, gikan sa ang Diyos, dili iyanak ng tao, natubag na nga anak si Birhing Maria, si Jesus, bawa ang Diyos. Ang Espiritu, dili mahimong maanak, pero si Kristo mahimong anak. Ano man? Ikaduhang persona, di anak na o tao. Naot ka masandan, o pakamit o gamay sa ako. Hindi mo karong espirituhano, papapit. May gabi na ito ka na. Salamat. Daghang salamat na Joey Gamasano sa nalibot kay Nabi mga yung pamit pero yun naman tungkol sa Biblia Christ. Kaya, samtang nagpaabot ni Branso, wapang ang ito maapahan sa ito. Ako na pasalamatan ang atong mga atong pamilya Chris o mga kipong pastors diri sa sorry na pala tayo sa kapasal. Sa kaisikin, ako sa pasalamat ang itong mga o di pastors diri sa San Antonio, Alvida, Jesano. Diyos ka sigura na Libya. Kunya, atong ipayla, kanino ang atong ikatulog na speaker karon mahiruna. Kanya atong speaker, isa ni ka babae nga aktibo sa sila nga nagwali sa ilang chaplain dito sa Kampar. Hindi sila atong mga chaplain sa Kampar. Hindi si Sister Jocelyn Kamunay. Siling ba? Sister Jocelyn Kamunay nila. Atong sugaton sa pasiba na palamada si Sister Billy Rapasato. Good evening. May gabi sa kanan. May gabi. Salamat sa akong presidente nga si Brad Adam o si ang Vice President si Brad Tani o ang President sa Cuba nga si Jocelyn Cabernay. Ang ako din tiba karon cross o pangulos. Ang atong relihiyon Katoliko nagtudlo ka na ako nung nagtudlo na ako sa pagpangulos tinamaan sa atong kakabinyagan. Ingon to sa aking niligo pag-ampo sa pagsangyaw sa Santissima Trinidad. Unya mga igsoon, isubak kani sa akong mga kaigsunan na lain ng relihiyon. Ang ilang unang supa, Galacia 3:13, tinulo ang gipitay sa cross. Ikaduha nilang supa, pinadayag 13:16. Gipukos sa mananap makatikan ang kanang taon, inila o di inila, dato o kabos, ulikon o dili ulikon, diha sa po nilang akta, o kamot. Kamong mga Katoliko, inay nga si Kristo inyong simbahon, ang krus nooy inyong simba. Kasi diha sa inyong basahon nagkanayon na simbahon sa mga Katoliko ang santos na kahoy. Walay mabasa sa Biblia nga nagtutos Jesus sa pagpanguros. Unya mga igsoon, aktin bagon ang ilang mga supa.
na nahimong simbolo sa atong kaluwasan. Gani ang mabasa sa 1 Korinto 1:18, alam niya atong nangawala ang krus kinuang, apan alam na atong hinuwas ang krus gahom sa Dios. Kay gahuman mga igsoon, kinahanglan kita nga manguwas kitang mga Katoliko. Ihadid tayo ka ng istorya na usa ka tawo maghikog. Isa ka sa lubi na maghikog siya. Kunya mo to diya, dahil nagtog na nagaling talong na manawag siya kay nagaling maghikog siya. Isa manaog. Moto kapitan pa adto nga para di manaog sa lubi, wala ito sa manaog. Nato na ako sa mayor. Wala ako sa manaog maghikog siya. Moto nga nakahubong ang kinikanan nga magkuha dala siya pari nga para risingan ang tuwan ba ang nagtitog na magtitog siya. Pero kapag ako dito sa pari, yan ang napari ba sa mansa santo, sige ko sa pari ba. Pero kay naghinihinin maglaw ng tao. Pag ako sa ubos, pagkutana siya nga ano na naog sa ba kalubi. Yan ang siya nga ingon ng mga tao nga kung dili sa manaog sa babaw ay sa ubos, bukton ang lubi. Ana ang igsoon na dako gidahon ang cross. Matthew 16:24. Kinsa kadtong musunod kanako magpasan sa atong cross. Ang Dios dili mahatag nako o cross nga dili nato madaog. Mahatag ang cross nako nga kanang madaog nato. Kasi example ba nga, so si Kristo nagpipili ang apostoles. Kunya, kadang-kadang panaw sila, pasan silang cross. Nya kay tapos si kanang katus ko na bubuyon man ko. Si Judas, sino sa panaw, ipahuway nila, ang iyang cross na buklan, kay bukatan siya ba si Judas. Nya kadang silang panaw. Hanto na abot sa panahon na naay na nagsibi mo, dapat sila ba na kanang pamba, nagay-iba ba? Nya mo to, si Kristo nga, kadang-kadang ang ilang cross tangkay lang ito na para makalawag sa pikas daplin. Kunya kay si kanagaling si Judas. Usama niya pag kanagaling pag-abot ang iyang cross na bilungan mo na sa prosesos kay sigang niya tikpak at pinag-tikpak pa na yung mga buhay sila. Di wala, katapog kids si Judas. Katapog yung mga tawag ang kusulis. Uy, nakadapog sa pikas daplin. Galatia 6:14. Si San Pablo nagpasigago sa cross ni Kristo. Ayon na nato, magpasigago lamang kita sa cross. Sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa iyang cross. Katoliko ginagisigan ng Pablo no kay nagpasigago mo sa cross. Kita kay Katoliko ka, labaw kita nagpasigago ni Kristo sa cross. Kay sama ba nga kadagaling naamay atong naigsoon daw nga yang ko ng Katoliko, hindi ka mamuros. Kailangan kita mo na sa uma, isipin na bibili minister, pagpamuros tungkol sa dumaan niya ka mausya, anak-anak ang mga anak. Ano pa doon? Sinya, nalagay tiko, nalagay sa kanya nga, hindi ka mamuros. Nalagay, yung naman kayo na ba nga, nalagay, isupilin ka ayaw nga, maangkong ka nga, Katoliko tao niya, hindi ka na mamuros. Dito naman ninyo, size 9. Ayaw ninyo kalimti kining balaod. Yan hatag ko karon kaninyo. Itulo kini sa inyong mga kabataan, una ang sa balay, paano ka mo, o dahil ninyo katulog. O sa pagmata sa buntag. Ipupos kini sa inyong kamot, iwag ilhanan, o imaan diha sa atong agtaw. Kini agtaw sa maligid, kaputahan. Unang may suon nga, inangan nino nga, ang atong bata sa gamay pa at bigyan ang lugar kapag nagbago pumuros ka. Nakita bitaw ka ng kabanaturon ka ng nanguros ng ta, nagkaitong na to, itang kapunta, nanguros ng ta. Niya, namamusahin ka, manguros ng ta, anak, di mo na nga, ang atong bata at naging lutuan, bigay panguros. Exekiel 9:4 size. At yan ninyo nga walay kaluwa
may suno. Sakto gid ang mga tulikon nga manguros kita. Kunya sa may patio may suno, ang atong may suno nga lain ang reliyon. Nani ni nagtabo sa among kanasulitan ng pagya. Katulikon na siya, gibalhin o lain ang reliyon. Karon kay namin PSP na napatay ba? Sa pagsugod sa PSP, wala dito sa muros. Sa muros, wala sa muros. Hantod pag manghilo, wala sa muros. Karon kaya ato igsoon si Red Noel. Kanang mao na siya kanang sige, kanang ikuan sa kanagay, English ka pa. Karon kaya naamin ako ng tema ang Red Noel nga di mo wala ginitimbahan na kanang ikuan. At yun ang wala pakit sa atam. Moto nga, nakatulog sa anin kanagay kuan na siguro nga at yan wala pakit sa atam. Pagkahuman sa PSP, namuros gid siya, wag yung nakitaan, namuros siya. Nagtug siya na mamatay siya kay mangilit nga. Kung hindi ka nga nagpakay, pakit sa atam ka, nagpakit yun. Namuros sila kayo sa nagkalayas sa biliyon. O, pagkahuman lagi ko, namuros lagi siya dahil sa biliyon kay namuros siya. Kaya kasi pakit sa atam. Pinadayan 14:1. Ang iyo nga simpatikan sa ilang aktan. Sa ngalan samahan, kansang mga aktan, islatan sa iyang ngalan, sa iyang amahan. Kaya samahan niyo nga kanagpapit, Santo, di ba ka nang patikan nila ng aktan niya at tumaan nga sa nariyan ko ba? Sino na niya ka nang una nga, pinahangyan din nga naagi tayo ipatik sa atang. Laro di tayo nga na iksunod, nakita nga katoliko, nanguros din ka, kung nagtalyaw ka, tulong ka kay sunas, amahan anak, kung Espiritu Santo. Diyos Tesalónica 2:15. Imanin ninyo ang among gisangyaw o ang nasulat o ang wala nasulat. Mao kining tubag sa ilang ibagsupa sa pagpamuros nga walay mabasa. Nari mabasa nga manguros ka. Diyos Tesalónica 2:15. San Juan 20 na sa 30, daghan pa mga milagro na sinasihan sa mga hinunan na wala ang sulat ngayong basahon. San Juan 21 at sa 25, daghan pa kayo mga butang na gibuhat ni Jesus. O kung misulat pa ang tanan, nagtuwa ko nga ang tibaw kalibutan, dili kayo paikot, makasudlan sa mga sinulat. May naigsoon, sakto kita na manguros, magsangyo ka sa panguros. May gabi o daghang salamat. Daghang salamat, Sister Higit Grasano sa Indoro Hanay kaya natin mga umipamit na una ay ito sa sign of the cross. Kuyawa ko yung kawa si Sister. Gusto ko ako salamat kay Sister na hinawta na nasabay sa kawalan ito na paturunan na ito sa sign of the cross. Kunya sa mga nagpabuta sa ito mahal sa Pilipinas pa ito ko pero si Fernandez ako na ka mo kahihatan sa ito Vice President sa iyang lugar notice ng mga acknowledgement. Ako siguro sa Basta Papa, si Brother Adam Ampere. Salamat, Brother Herman. O, salamat sa mga speakers, no? Brother Tame, itong pati-insert na ito, kay papunta sa mga speakers. Salamat, Brad. Ini si Brad, apelido ni Brad Joel. Ikaw mo yung apelido ni Joel? Rabasano. Ha? Rabasano? Rabasano? Hindi, Sano. Alam ko Sano, kay Buhol. Rabasano. Sano na ba? Rabasano din. Salamat kayo. Sister Helen, na
kinihan nagpambit kalabot sa mapagtulunan nga iya yun sa simbahan, mapagtulunan sa simbahan ng Igsoon nga ayan, usa na to na i-refresh gano'n ay ini mapagtulunan na bigan kay lagi assembly mga Igsoon appeal sa pang type scope of evangelization ini gitawag og kerigma. Ang kerigma sabot nga we can directly preach or give the teachings of the church or defend the teachings of the church. So, usaha na mga Igsunan ang pagtulungan na ito isip Katoliko. No? So, we are not just only a passive Catholic, but being a member of the church, hinahanglan na appeal kita mga Igsunan diya sa pag-mold, pag-amuma, o pagtaba diya sa simbahan mga Igsunan. Patod sa Pablo diya sa Unang Korinto Kapitulo 12, versikulo 24 hanggang 26, o sa Roma Kapitulo 12, versikulo 4 hanggang 5 mga Igsunan. There is but one body, physical body of our Lord Jesus Christ, the church. Na sa panuntihan ng San Pablo, kung ang usa kabahin ini, sa usa kalawas ng Diyos Kristo, o kini masakitan, ang tibok lawas masakitan kayo. Apan kung dahil ang usa kabahin ini mong lawas, ang tibok lawas dahil. So man nga, kita mga Katoliko, kita passive lang, or magbaliwala na, mumina talaga ito, no? Appeal kita mga Igsunan, diya sa pagka-membro sa simbahan na aktibo. Muna na ang safety, anytime, kung may topic na oras kita na ito na nabiyaan, na ada yung message mo insert, no? So, salamat kayo, pwede namin. Mo, no? Mo, tayo yung mga topics. Muna natin mga Igsunan, no? Nasa Common Corridor 12-13, no? Common Corridor 12-13. Ya, wala na. Tinutulog natin sa pagsipahan. Ayon din na ito ipa-ambit. Kaya, sa dilipan, mga Igsunan, buti ko sa pagkaibaw na we have our upcoming seminar. Balik dito sa Juan, balik sa Matalong dito. Lahat na lugar, hindi na sa part yan sa Matalong, pero lahat na parokya mga Igsunan. Balik ko sa ito na sa lugar. Kahanaan. Then, natulog mo na ako first Sunday, kaya ikan niyo Friday, Saturday, Sunday. So, muna na ang BOS, ang Board of Stewards, advance of meeting, not this coming first Sunday of May, ay parang ako May 5, no? Yung ako na talaga, ako sa Matalong Leyte. So, kalau paigay mo on, yata sa meeting, pero April 27, pero sa Pado. So, attention, Board of Stewards, palihog ko, this is part of our special meeting. At the same time, in charge actually of regular BOS meeting. No? So, I hope that everyone will attend for this meeting. Mga BOS, participate, Tami, Noel, Neil, Bersikyo naman, sige. Bersikyo, no? Nantay pa ba yung Igsunan? So, I hope na ang kwata ay mo participate na lang ng USN because this is part of our regular Bible study. At the same time, ako ang special US, no? Meeting. Now, we're waiting for other song. Ngayon ko si Brother Neil kanina, kailan po sa hermeneutics, sige, sigunda ba itong part sa hermeneutics ng Igsunan na niya. Kaya kinilagay, wala tayong sign niya, tawag kita, kinilagay na hindi na ito balibaran. No? So, muna ini topic, pwede natin mahatag ng Igsunan, especially this hermeneutics. Kaya hermeneutics, wala tayo sa natin malungog. Kanya, diya sa hermeneutics mga Igsunan, hermeneutics, yung basa wala kang pagbaga ko siya, no? Dahil
gitawag sa part sa hermeneutics, gitawag na to of the figure of speech na sa Bisaya pa, hulang pangulo. Kung saan hindi ikaw ng klase sa hulang pangulo ng mga kaigsunan, gitawag na to of synecdoche. Kung saan yung synecdoche? Part of the whole is part. Oh, sa tanong ko din. Hindi na malayo ba, no? Bitaw, ang pulong synecdoche ng mga kaigsunan, likan sa pulong Grego na sunik de gestai. No? Sunik de gestai. Pasabot mga kaigsunan na sabto ang usa ka bahin ingon nga katibukan or ang katibukan may musabton sa kining parati lamang. So vice versa, no? So synecdoche could be understood as the whole or parts for the whole or whole for the part. That is the meaning of synecdoche. Usa na sa mga klase na nasa hermeneutics mag-exonan ng mga figure of speech, no? Like for example, diha sa mga kapitulo 1, versikulo 14. Isgutan ka ganyan. Bago ba sa sulatan ng mag-exonan sa atong nasyon sa Angelos, gingon diha na the angel of the Lord declared to me, no? Kanya, diha sa part na and the word was made flesh. So, kung sa'yo buti pasabot ni mga kaigsunan, ang pulong na himulog. So, ang pulong is only part of the whole body. So, ang kining maong diskutan na the word was made flesh, part lang siya, made flesh, pero buti pasabot at ibuong na tao. That is synecdoche. Kung mahisgot na kinatibok ang mag-eksunan, pero ay pasabot, part naman, kanang naasis sa Marcos Capitulo 16, versikulo 15 at 16. No? Matod pa ni San Marcos na go and preach throughout the world, preach to all creatures. Sa pa, iwali dito sa tanan ng mga linalang. Sa ibo, pasabot hindi mga kaigsunan, apil ba na ito, iwali ang mga tanan? Apil ba iwali na ito ang tanong? Kaya part sa creatures ka ang muna. Ano mo tanong? Talang-talang na nasa kalibutan ng kaigsunan. That is creatures by God. So, ngayon man diyan na preach to them, all creatures. Mana nagtudua ka sa atong simbahan, kining maong part of speech, nagtawag sa ito kay mo na sa ito sa niya na ang katibukan may pasabot sa parte lamang. O vice versa, ang parte may pasabot sa katibukan. Synecdoche. Mana na we are guided for this kind of figure of speech mga kaigsunan. Kung ikalawa, kinitawag ko metonymy. Kita, kung pagka-estudyante na ito, at ay English na subject na ito, tuduan ta, lagi ang malapot yan sa literature, tuduan ta o part of figure of speech, no? Usa na nila ang metonymy. What is metonymy? Ang metonymy, gikan sa pulong Grego na meta, meaning indicating change, pag-usap, no? Indicating change, meta. Kanya, plus monoma, sa monoma, metonymy, monoma. Sabot sa name, monoma, name. So, change of name. So, ato si Bana, kung ito ang kaigsunan, this metonymy, diya sa Biblia, sabot na, the substitution of a word referring to an attribute for the thing that is meant. Buti pasabot ng kaigsunan, kining maong metonymy, no? Pag-ilis, pag-change sa usa ka pulong na ipahintatan dito sa binaing na ini ang buot ipasabot. Like for example, ang sa mga kapitulo 2, versikulo 19, kung sa may gisulti sa Pilipinos Kristo, Ito yung libro. na sa ningon, Ito yung libro. ningon na ito Pilipinos Kristo na group alin yung piling maong templo. Kaya sa ikatulukan daw, suko ang mga tao ng kaigsunan, tunod kay patut pa nila 46 sa tubig, paghimo
Ini mau templo, ini ipagawa, kaya sa katulungan na imo pinito pa mo. Pero sa mga pasabot tayo ni Kristo, mag-iisunan sa mga templo, mga yan lawas. Saan pa, adunay change, adunay substitution of or referring for the attribute for the thing that is meant. So, iyan lang yung pasabot mga kaisun, change na ang pulong na iyang lawas na ito sa templo. Bukan niya, yung mga templo. Namin ko sa iyo na, bukan niya yung lawas. Pakyan niya, kaysa ito ang lawas ng So, adunay change, no? Change of words or name. So, mana yung beto namin. Dali naman naman natin ang kaisunan, no? Kaya kung atong tanawon, atong estudyuhan, sagad sa mga parts, sagad sa mga klase na figure of speech, nagigikan sa Greek words. So, mana na, matiman na ito, dali naman matiman na, kung ato yung usi sa pagayo, kailangan sa yung words, no? Ini mga klase sa figure of speech. Kanya, ikatulong, na klase, itawag na ito o metaphor. So, saan yung metaphor ng kaisunan? Mawawala yan, no? Ang kaganihan, metonymy, karoon metaphor. What is metaphor? Gikan niya po sa pulong dito na meta. At this time, dili na ang indicating change or pag-usap ng kaisunan. Ang masabot sa metaphor, mao ang comparison. Comparison not drawn explicitly. Wala ko tang compare, pero wala magamit usama, parehas. Mo na itawag ko metaphor. I repeat, comparison not drawn explicitly. Like for example, diya sa San Juan. San Juan, kapitulo 5, San Mateo, kapitulo 5, versikulo 13. Kung sa'yo isigutan diya mga kaisunan, ito na comparison. Ingon niya na, you are the salt of the world. San Juan, San Mateo, kapitulo 5, versikulo 13. So, ikumpara ng tao sa usang katutan, asin. You are the salt of the world. Kamu mga asin sa kalibutan. So, pagkumpara rin sa tao, isip asin mga kaisunan, pero wala gamitin o sama o parehas. So, dali na natin mana, kay hindi mo pagkumpara, kung hindi gamitan o sama, hindi gamitan o parehas, masagot na siya, compare siya, direct yung pagkumpara, no? Comparison na, draw explicitly, kaya siya na kumaagi sa figure of speech mga kaisunan, itawag na siya o metaphor. Pero kung gamitan natin ang pulong na sama, parehas. Mas may tawag niya na. Sakto si Batino. Kailangan si Batino nagkuha. Ang tawag niya ng mga kaisunan, gamit na ganit sa pulong sama, gamit na ganit sa pulong na parehas, o parehas, hindi mo ang figure of speech, no? Na isigutan niya sa hermeneutics. Itawag niya siya o sa ito Batino? Simile. Dili Ismail, simile. Sa ito mga kaisunan, hindi mo pulong na simile, usa ka klase na figure of speech or ulan pamulong nga pagkumpara niya po sa dua kabutan pero gamitan o pulong sama. Sama niya na ayaw magsulti o mahait ng pulong sama sa blade. Nalagay sama mga kaisunan, kaparehas mga kaisunan. Kaya usa ka figure of speech na gitawag ko simile. Basta gamitan o pulong sama sa English, as, same, like, and kung pa, naagaling, mapilagaling na diyan sa usap sa statement, nga kumpara na sa kabutan at sa kabutan, ginamitan sa as, like, same, that particular statement is figurative. Kung sa tawag niyo yung figurative, simile. Smile, matulad ka din, hindi na smile, as simile na. Yan. While itong pumunta sila sa asli, so na, ay mo na, at usaha lang ang kaisunan natin pamit, na itawag ko emphasis. Kung saan may emphasis sa mga kaisunan? Ang pulong emphasis, gikan niya mo sa pulong na Grego, na itawag ko emphanien. Kung saan may emphanien mga kaisunan? To be bold, to show, boldly. So, diba, sa mga nini, na ato na emphasis.
The term says more than what is intended, or using the word having, tawag ito mga kaigsunan sa paano, na ano lang may laong na kahulugan than their terms. So using the word of higher meaning than their term. So sa ito pa, ini-emphasis ng kaigsunan, simple ra kayo magigamit ng ulo, makikita ka diyan sa mabasa ka sa sulatan niya, simple ra kayo ulo, aduna pa dahil kahulugan niya na mas higher pa. So the word of higher meaning than their term, that is emphasis. Like for example, diyan sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 1. Kunya naabot sa buhat sa mga apostoles kapitulo 1 bersikulo 1. Ipasyon yun ni sa mga visual ani sa buhat. Diba si San Lucas? Ako po sa pagiging sa Lucas, San Lucas kaya. Pero kung sa pasyonan ni San Lucas sa iyang pangilyo, binahal kong Teofilo. So kung tanaw mga kaigsunan, binahal kong Teofilo. So pag kinisulatan ay, kinibayliwan ay, alam naman Teofilo. Kaya, paano niya? Binahal kong Teofilo. Apan, doon kita sa simbahan, kalabot nining unsay sakto, no? Ng mga kahulugan. Ini ay Teofilo mga kaigsunan na doon ay higher meaning than their term. At hindi naman alam ni Teofilo, kining mga gospel ni Luke, kung dili abot pasabot sa Teofilo, mao nga gikan sa pulong ang Theo, meaning God, ang fellow means love. So abot pasabot sa simbahan mga kaigsunan, kining mga ebanghelyo ni San Lucas, giadres sa iyang katawan, mga hinigugmang katawan. The beloved people of God. Dili lamang sa katawan ng mga si Teofilo, o dili sa tanang katawan, hinigugmang sa inyo. So muna ay gitawag ko emphasis, the word of higher meaning than mere terms. Okay? So, ato na naman mo mga kaigsunan, berubay may rekandat ka naman Kita na natin paabot, dili ito maglanan, ako siguro sa simbang papat, ano ang paman sa katuugan, response ko na. Ito lang. Selamat kayo, Fernando. May gabi na may gabi. Atong di kalipay na anak ni Judge Obos sa Sydney. Di agad. Ano si brother na ito, Obos. Ang tatagan si Pagpapa. Kaya bukan ko niya. Apologies. Panalimos ko ito yung Natawa ako magkagad sa ikoto ni Bertanan ng Simbili ba? Kaya na may objection sa mga elite na politiko. Ngano na pare ito ng Tulinyo, Ilis sa Diyos. Sama sa Diyos. Ilis sa Diyos. Ingon ni Diyos. Sinili. Pero doon tayo hindi ito. Kaya wala ko sa mga Exodus 7:1, Exodus 4:16. Exodus 7:1, Exodus 4:16. Nag-iwan din ang Diyos na ikaw Moises, ingon ka na Diyos. Ikaw Moises, Diyos ka, alam ni Parao. Ang mga pulo, ikat sa Diyos. Nga, ditulo na si Moises, mahimong Diyos ni Parao. Diyos ni Aaron, so niya. So, sabi ko na niya, wala na kami yung ikaw pag-ilis ka sa Diyos din. Iwaras ka, sibili na. Nagbog sa mga, na ay kahintang na aspare. Na di ka na sa Diyos, di ka ni Kristo. Nasa mabasa, na sa Juan 20, versikulo 22, kaya nag-controversial pas Kristo. Katong pag-ayaw kaya sa itong pahina ni Alon, napasaylo na yung sa tindog ayaw. Pagkulma to, many years. Gawin mo na yan na napasaylo na yung sa Dito na. Nag-gulgul ang tao.
pinas mga Judaism leaders, mga pamulo sa Judaismo, kids ka naman. Natao ka man. Ganun yung napasaylo na yung sala. Ang Diyos naman mo yung napasaylo sa sala. So, muna kong dictionary na, what do you say your seed sa pagkina? Natao ka naman. Wala na si Kristo gawa na nasa San Mateo 3, City of Soso. Nanimos Kristo watin mo ang ibaw na pinigahong pagpasaylo sa sala. Mahimo sa anak sila. Di ako lang nalipay. Ang ilang reaksyon, ay salamat. Ang gahong tayo pagpasaylo sa sala, ihatag sa Diyos. Sa mga tao, wala ka. Kaya ko na si Jesus, wala mo may bawa. Nanganan sa tao, may gahong pagpasaylo sa sala. Ang mga tao nalipay. Imaya ng Diyos, tungod kay ang gahong pagpasaylo sa sala, ihatag sa Diyos ng tao. Mo ay kung sinutaw, mga na, si susunod na ito. Nandito niya na, kung kayo ba na sa tao, ay tulong ng Kristo, ay gawin ko sa ito. O hindi noon ng Kristo, nasa mga 20, kasi gawin ko dito sa Biblia. Ngayon, hindi ko mga apostolis. Yung mga apostolis ko na pare. Nasa San Juan 2, Pedro 2, 5, 2, Kamu, mga apostolis, saan po sa ginarian sa pagkakala? Kamu, mga apostolis, saan po sa ginarian sa pagkakala? Bibilu, tulatin ka mo, Kristo, saan po ang napare? Ang mga apostolis, ang mga apostolis na pare. Huwag sa kapita si Jesus na siya kaswain, yung itigub. Na yung mga apostolis ni mga pare, umihuyok siya na nila. Gawatan ang Espiritu Santo. Gawatan gawong. Isang kinsan sa lahat. Inyo, gawatan. Inyo, di ba sa ito silita? Isang kinsan sa lahat. Wala. Inyo, gawatan. Sa iluwa, labing sa iluwa sa lahat. Really, the power of forgiveness that is owned by God alone is given to the Christians. Muna na pare, ilis sa Diyos sa buruhatan ng katungganan o mga kayo. Marami na pagkawan pa rin, ilis sa Diyos din. You are as God. Muna nga, kung sa may rason, siguro nga si Moises tingnan na, you are God. You are as God. So, Pharaoh, isipon ka sa Diyos ni Pare. Ang hanap na ng Pharaoh, parang. So, siya yung sa was God to Pharaoh, as God to the king. Kaya sa Exodus 4:16, ningon na sila ng Diyos, Aaron, isa ulit Kristo. Ikaw ay pamakapan ng Kristo. Pero Moses is as God for you. Na ikaw, Moses, isipon ka, ingon ng Diyos. Alam ka mo, Aaron. Wala na, simile, as, because of the extraordinary gift not given to any ordinary men, but to the priest. Wala na, pare, ngayon mo na to ilis sana sa Diyos din sa pagpumasay ko. Marang family, sama, ingon. Wala yung words na rito sa simili. Ingon, sama, ringan, meron. So, it is not absolutely that the power of God as Godhead, given to man. No. So, power lang, power of pagpasay lang natin. Pero daw, given ng tao, ang Diyos na given ng Diyos. Ikaw mahimong Diyos na tao. Huwag pa sa mga ginawa ka, whatever you wish to say, ginawa ko. Kinakin ako po ito. The impossible will become possible. Kaya yung dream, damgos mo na salita na magagawa sa iyo. Kaya isa sa nagsunod sa 12
Right, siyo-siyo, yung nagruhan. Kaya kayo magbukat sa damgo sa harap. Nahimok sa gobernador. Naluwas niya yung pamilya, 11 brothers, and Father Chico. Luwas niya. Yan, hindi in Egypt, all this 400 years. 400 Nato sa Pilipinas, 400 plus years. 400 Kaya natin the Spanish government. Ano siya? Kagawa siya. Yan, sunod na ito ikaw, pinubukan. Kaya nung ako tayo ginaglan ito, final act of completion. Doon na tapos katuloy ko doon. Final act of completion. Ganun akong manuligon, mula na sa mga tao ang katitapang o pintugian sa mga tayo sa mga civilian, sa mga nato, hindi pare. Sa probinsya, doon na sila pintugian. Ito na kung iwan, it was privilege nga na kumamlong ko yan. Isultihan ko yan. Nga ako katiyo, pinpitu ang mga presidentiyo. Lorek ko yung isultihan ko. Itugyan ko sa kapatay. Sa mga tao may matiyo na. Gaway pare. Ako mo itugyan. Sa may ito sa mga matiyo, itugyan. Ikan sa iyang tinukas. Abdul sa iyang pagpinaw. Agamo na siya. Sundan na siya sa mga pagkampo. O galingon sa tugyan. O sa pagkampo, nasaktan sa tugyan. Mereka final act of completion. Why not? Pero ito, suntingan na. So, kaghan kayo experience yan. Kaya natin tugyan. Masarap yun. Kanang tawag ko na yung kagawin. Magkatubisa. Magkakalawa. Malibugan. Malinaw, hindi tayo. Hindi ka po dito sa hindi ko na pumunta na actually confession. Yan mo na. Naminaw ko sa kampo. Doon, Petito. Otro Petito, isa sa mga kumakayanin ko. Nung nangyari ito, ito ang final act of confession. Ngunit panangkos sa final. Umawang ko final confession. Final act of confession. So, di kayo umawang kumao, di ditugyan ka lang. Binaw din kayo. Bintog din kayo. Pero, kung ganit ang damno, sukin natin. Ang ganit kasi, di ka, binukay sa, karang, katrima. Kaya magkita, kasta, retrato, ala, layan niya, papit, layan niya, ito, dagang niya, ito, Asunod mo tayo, tao, umakan. Yung sa grabe kayo, yan ko yung nagpinama, pagsama pinawa. Yan ko yung sabi ko, dito, lupusgan kayo, diwagay mo. Sulit, di ba tinagod ng lupusgan ka? Bidagan, ang sabi, bukog yan, ang basin pala. Kaya, dito niya liyo, kaya ako sa mutawa, ang iyo, di guyo niya, ako sa katoy, di punaw niya ito. Pero sila kami dito, terus kan kayak ini siya, ini dia sa. Dia pakai itu final kan. Tatlo kay pare, di gusto pare. Pero ako kay itu pare, betul ya. Terus itu mana aku. Pero final dia, bukan dia final. Di ko kapsika kay pare. Yo sama. Di ko ang bila dia pun sa saya sudah kusut. Saya tidak tahu. Dia ada ini hanya tahu. Waktu pareba, yang kau tinggal kian pun belum bisa menghibur satu program. Yang nona civilian, yang nona itu, tidak beruntung yang aku nanti final lah. Semua dia nak dalam final. Maka sebab ganito sa pagkampo,
Halina. Yung sige ko na po, halina. Hanggang mo siya ba? Magkadungog mo siya, di mo. Hanggang mo ka. Patay. Pero, nagkadawa sa final act o confession. Dahil taas ng gamot, kasi gamot ninyo sa final act o confession. Oh, silver alam mo. Isang mga ito ko. Isang mga mo, final act o confession. E magamit lang na. Panahon sa ito, pagsubak ito, panahon sa ito, palapis sa libutan, palapis sa hati, palapis sa lalaki, palapis sa babae. Pagod ka. Final ka, kumbaga, mamukan ka na, lagmit, di na kailangan kasigara, kasi ito, isaglit ka pa. Amen. Kung sa may essential parts, the essential final act of confession. Kaya ikaw, dugo sa imanatyo na, ako si Petutu. Siling na nila. Katulikong pagtulog. Nanang ka sa bibig sa kamatayan. Nanang ka sa pinagkatutok na bibig. Nakadoong ka sa pino o purgatorio o langit. Nakagdaw na ba? Di ko ito. Niya po ito ang pagay na ito sa akin. Nadihugan ba? Water. Muna, problema na sa itugyan. Kaya sunod na naman, pinalaman. Pag sarang ginawa si Gati na, huwag na niya. Tulungan ka na po. Oo, problema ko ito. Isa kayo kayo. Natimutan ko natin. Paghimutan, katapos ng pangliliupo sa mga gagawin. Maluwas ka. Pinaginili ko ka. Ano ba ang kuha? Final act of confession. Yan ka nang ito, yan, magpatuloy sa lugar. Ginoo kong sa Kristo. Sabat. Ginoo kong sa Kristo. Ginoo kong sa Kristo. Nagaturo ko rin mo sa bukas kong sita. Nagaturo ko rin mo sa bukas kong sita. Ginoo. Dili ko gusto ng impyerno. Sabat. Dili ko gusto ng impyerno. Wow nga. Sabat. Hinusulan na ko na natin masarap. Sabat. Hinusulan ko na natin masarap. Kasi ilo ako ilo. Lahat ilo ko ilo. Kalayo ko antos mo rin. Lahat ilo ko ilo. Sa ilo. Mag-antos sa ilo. Sabat. Ginoo na ito pa ko rin. Ginoo na ito pa ko rin. Hinusulan ko akong masarap ilo. Sabat. Hinusulan ko akong masarap ilo. Buot ako na may buwan tayo Muslim. Buot ako may buwan tayo Muslim. Kaya nahigong ako tayo ng ilo. Basta ilo ako. Sabat, basta ilo ako. Amen. Amen. Muna final act of confession. Ako na, nahandlog ko may ilo. Kung hinusulan ako akong masarap. Nahandlog ko atos kayo. Atos kayo. Pero labaw sa taran, tungkol ka nahigong ako na rin ilo. Buot ako ilo. Hindi mo pa sa loob, pabiluban ko kanino sa langit. Nahigong ako kanino. Gusto ko mayuban ko sa langit. Amen. So, muna, duha ka essences yung act of confession. Ang paghinulsol, kay nahatlo ka kay Pedro. Pero may kadawa, labing importante, naghinulsol ka sa mga sala, kay gusto ka malangit, mayuban ka sa ito langit. Ngunit yung mga tuyo sa final act of confession. Kaya imong bapa na nato gusto nila. Kaya ang imong mapyo ni Pugya, usabot, doon na ba dalawa. Doon na ba dalawa. Eh na si saya, sunod si saya, tingin ilo, doon mo ka nato. Gamong ka sa sama. Gamong dagong ka sa sama. Inulso, sayo ka. Kaya ako kang pasiloon si mga sala, na imong inulso na. Ugabin na yung langit para imong ano? Pero dili ka may mayo. Dili ka may mayo. Ang dili tayo, may pagkatawas, kapag ka pamati-pati na na ginawa na ito, isupay. Nanata sa mga na ito, ilagrin, nilit sa kumatay. Pangalan na sa kita, kumagay na. Hindi tayo, hindi place mo ko kumatay. Nanata siya ako.
heart attack. Meaning, high blood ka, hasta sugar, anak ko ito ka pero nagtubo, sundan na ako ako, hindi na natagan ng tubig. Kaya ito sa ito ka na i-cholesterol, hindi ka butot ang atong dugo sa oo, na o, dugo sa singkasi, bali dito sa pinapalapa, 24 hours. Monitor ko sa dugo singkasi, kurwa. Yang mampu menandiri dengan kuliah mengatakan jika itu tak buang apa kegano na last kita tinggal itu nanti kita berponi muni pada ini share nama di benar-benar nak kita untuk dia identiknya itu simpan identiknya itu simpan ayo warga negeri atas ini. Kaya kami naakat na, yan na, simba ko lang, mga gusto ko sa isa pa rin. Pero kung ay naman nagkasahan ko, sa nabago na, isubi ko na silo. Uno ko what this meaning. What pa mo may bao, hindi mo nabag mo ko sa, makapuno mo ko sa, kaya ginuho mo na. Kung yun, naging ginuho na tumugay na siya na ito, sa isubi, sa ginuho na, hindi ma, wala kaya 24 hours by him who dwells in us. You know that we are. Nora, kanibong mag-umiso na hindi sa itong turmano, daghan tagong na binigyan si Dong Santo sa Tugos, binigyan kaya sunod din buwan na change a bit sa studios, yung mga sa bawang na. Kemudian mau datang ke di sini cuma sedikit mo maginaw sa dahil kapusan bibilang ng mga Sa mustingan sa kanina wala sa kanila na hindi alam mo kasi sa rin libro tara sila mo para so maka nalangit lang po na kung makakaroon so siya kailangan galit umang bila asal kayo. Kasi kaya kan struggle na. Struggle to breathe. After the bila, pero we are in struggle. Wala ilan na pinulong kita. Ya, kuya wala kayo. Susadanas ng hindi mo sa kuya na. Kasay na sebenarnya berbukannya kekini dari tidur pulang berada di atas dia berbagai tidur dari kita dia begitu sekarang pun macam dia berjalan yang ikut dia kita membuat lagi musuhnya dia ya kota itu so we shall prepare that in the time for the dream of your image and we shall die so late. Ang kami mo na nino-tole, ibubulo ko tawagin. Tulitero. Wala nga, nandang ito. Pagkakaroon ko niya, dili ka kumpiyansa. Kaya ito, ay, ito kayo lalas tayo. Kada ako po, ibasin mo tayo. Kaya, biyasin ko sa langka. No! Kada mo, one second, you shall die. Yung wala. Yan, kumpiyansa tayo. Brave.cc 1,517. Oh. Salamat kayo. Doon lagi, doon ay, ang silpon ako. Silpon, dahil yung uwak, gagaya ni Sima dito. Gagaya ni Sima dito. Ang Diyos namatay. Dia siya ang tahan ng kakimaya. Tapos ko tayo. Tahan ng kakimaya. Para lang ang wala pa. God is dead or God died in His humanity. Lain ko kung nalagay. God died in His human nature only. Only man. Only the human nature that died. Pero na God died in His human nature, ang kapitid ito ang kapitid. Ilan ang ibang kapatid? Dahil gusto ng trabaho ng
usap na sila, kung muli tagdanan ng kumuli na dito, ganda yung issue na dito. No, still qualifying is dead. That died in human nature. Ano tayo hirap naman yung human nature? Diba tayo? So naman tayo, ang Diyos may the subject is God that died actually in his human nature. Talagang God died in his human nature. Pero kung talaga mo God died in his human nature only, laro na, ano naman tayo, naging ko na. Dalawa, Lord, ako mo nasa puso. Or every minute, Kasi nalay ko yung so, nalay kita. oo, dito ba ngayon, utang nila para many times a day, or kung may mga kamuli. Oh, that's not the truth. The truth is, the second person of the Christian unity in Christ is eternal. What is eternal? No beginning and no end. What is eternal? Is God. What is God? God Christ. Yung naman lang na, the divine person first died. Hindi tayo yung divine person. Yan naman tayo sa iyo. Oo na, yan naman tayo. So, really, para sa hindi na nakalawas. Kaya din sa pamagpapan lawas, patay niya lawas, kung namatay sa iyo. Kaya lang mo ito sa mga wala. So, yeah. Deuteronomy 32, ako ang Diyos, kung ay makapuhi ang tao. Ako ang Diyos, kung ay makapulos ng tayo. O sa Father, sa Holy Spirit. Sa mga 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 kayo, kuranitan yung propagate na God died in his human nature. God died in his human nature. Kaya muna yung so, no sir, God died in his human nature. Hindi namatay ka lang. Bukan siya kapag nagpipinili. Pero kung kailangan ulit, tumoy, God died in his human nature. Okay. Okay. Na sa iyo na ito sa Rasulibin niya, kasi hindi na tayo na kapariwan din, dito tuloy kay Kipko, may bayan, at sound system, may tanan at mga salamat sa nangamdo, mga kaibigan na ito, mga kapatid na ito, salamat kayo. Karoon lang po. Salamat sa mga Anak sa Espiritu Santo. Amen. Dilog Diyos na nito na mahal, salamat sa mga bupa, salamat sa mga tayo, o sa kaming tanan sa mga kailangan. Dili na mo pagpunto ng mga pinal dito na kasay ko ang dila, siga ang mga dili manantan pati kulit na mo kanino dito sa iyo pa. Kaya mo yan na kami gusto na namin tubagan sa umana no more. Justice today. At justisya ito, kung ano yung hukum, kung ano yung pag-ipabaw, wala kayo ng Diyos o Diyos. Kailangan na tubagan sa umana. Kaloy kami dito. Pati kami grasya dito, may kaisog kami sa pagpapo sa mga natin. May kaisog kami pag-usap sa mga pagpapo. May kaisog kami sa pagsunod sa mga suko o pag-iya sa mga tinabangan sa mga grasya. Tinabangan sa Maria Biblia na kuminahan. Amen. Yan sa mga. O sana, o sa Espiritu Santo. May salamat, may uwi sa Espiritu Santo. Okay.